Kami sa aming sasakyan para lakarin namin patungong Inurugan Chapel. Actually, itong Inurugan Chapel ay popular to dito sa Iriga as a pilgrimage na gawa ng andito makikita yung mga rebulto ng mga imahen, mga santo, yung sa Way of the Cross. Ayan. Sana yung mga gustong pumunta dito, puntahan nyo. Siguradong mag-i-enjoy kayo at yung place niya ay very solemn, very peaceful, napakaganda ng view at makikita mo yung overlooking Iriga. Sa mga di nakakaalam, itong Mount Iriga ay isang active volcano. Yung laman ng loob niyan ay tubig. Actually, nag-erupt na to noong 1641. So, kaya nagkaroon tayo ng Lake Buhi. So, abangan nyo, tingnan nyo ang aming paglalakad patungong Mount Iriga sa Isarog Chapel. Bali, ang kasama sa wakas, andito na kami guys sa harap ng chapel. Excited na akong pumunta sa taas. Pero, teka muna, daan muna tayo dito sa talipapa. Meron palang talipapa. Kung saan yung mga nagtitinda ay mga native. Sila yung mga nakatira dito sa bundok. Ayan. Pero napapansin nyo, wala silang mask kasi normally hindi na dito sa bundok wala medyo malayo sa pollution at wala masyadong tao. At the same time, masaya akong pamalita sa inyo na itong Iriga ay talagang COVID-free. Ayan, mamimili muna ako. Sandali, yung ginger kasi syempre pang ano yan sa ubo. Kailangan ko yan. Ayan. Hello guys, ito na yung pinaka main entrance ng Inurugan Chapel ni Lady of Agostia or the Nuestra Señora de Agostia dito sa Santo Domingo sa Iriga City. Ayan, ito yung pinaka main entrance kung saan makikita mo yung ribulto ni Jesus at saka mga apostles niya, mga disipulos. Ayan. So, ito yung ngayon ang pinaka-pilgrimage site dito sa Iriga kung saan gusto mo nang mag-ano ka yung Station of the Cross. Dito ang tamang place para sa iyo. So, ito yung yung Last Supper. Kaya kung mayroon kang pagkakataon na pumunta dito sa Camarines Sur, lalo na dito sa Iriga, wag niyong kalimutan na madaan dito sa Inurugan. Napaka-peaceful.
Kaya lang siyempre nasa new normal tayo, kaya ang kailangan natin safety. Kailangan nating parating may mask, meron tayong alcohol, at syempre yung social distancing. Ayan, makikita nyo yung yung mga hagdan na yan. Ay, Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship His holy name.
Bali, itong pinaka-chapel ng Isarog. So, balik pag nakita nyo itong tatlo, ito yung mga nakita na nakahanap ng imahen ni Mama Mary at ni Jesus doon mismo sa bato. Yung batong yon, ang tawag doon ay buhay na bato or a miracle rocks, to which na doon daw nangyari yung mga operation noon. Bali guys, pupuntahan natin yung bato. Ayan guys, halos malapit na tayo doon sa pinaka ah, pupuntahan nating batong buhay. Itong area na to talaga well maintained. At yung mga private sector ang nagtulong-tulong para mabuo itong lugar na ito na kung saan ngayon ay isang pilgrimage site na. Sana pumunta kayo dito sa Iriga. Ayan, ito na po yung sinasabi kong bato na sinasabing noon na miracle rocks na talagang andon yung buhay, itong buhay na bato ito ay naghihimala. Ayan. So, ngayon, babalik na po tayo doon sa pinanggalingan nating chapel.